Fermented Agricultural Production 4 and C2. Jocelyn P. Diginion. And I'm Bea Casido. I'm Elijah Sansinoya. I'm Julie De Gracia. I'm General Baltar. Ngamoy mo ngaron ang fermented plant juice or FPJ. Kailangan, ibabad muna natin sa 5 minutes bago i-drain. Then, i-cut na ito siya at least 1 inch. Itong pinag-ihalo ng mga ginutad ng mga plants, no? Kaya kung ato siyang timbangon para sa iyang ratio nga 1:1. Magbutang-butang buhong makilog tumang ang molasses. Ato siya butang label kung kano sa nato siya gibuhat. Date of production is October 4, 2021 ug ang 7 days nga fermentation niya mao nang ma-harvest nato ni siya karong October 11, 2021 ang date of harvest sa hinlo nga lugar. Dili siya mainitan o dili siya mahilabtan sa mga animals like dog or cat. Good afternoon guys. So muna ni ang atong harbisonon na fermented plant juice. So date of production October 4, 2021. Date of harvest October 11, 2021.
So, ato na i-transfer ang concoction sa bottle ba ka or container. Much better. FPJ. Sa paggamit ani, magamit ang duha ka kutsara sa isa ka litro nga tubig. Kung magamit kag knapsack, duha ka lata ang gamiton sa pagdilyot. Kung magamit ang backpack sprayer na 16 liters nga tubig. Go organic! Sa TESDA, abot lahat! Let me tell you